alaga ko ang manok kong kasama gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Lilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Magandang araw, Luzon, Visayas, and Mindanao! Welcome back sa ating napaka-fresh na episode ngayong araw na ito sa ating programang AgriSenso, kasama of course ang inyong Clara Tita and syempre ang aking partner. Yeah, ayan, wala siya kahapon. So good thing, andito na siya. Baka okay ng kanyang mga teeth. Ayan. But anyway, good afternoon everyone. Of course, it's another wonderful afternoon ng ating talakayan. Ayan, may special guest po tayo ngayong hapon. Of course, maraming nakamiss sa kanya. Ako na-miss ko siya, diba? You know, a man of work. So later, may mga tips na naman po tayong maririnig mula po sa kanya. Magandang hapon po, Inday Bajang, and welcome to AgriSenso.
Yes! Hello din po sa lahat ng mga nanonood sa ating Facebook page live ngayon sa AgriSense sa Agrikultura. Ganon din po sa ating ka-farming at ka-Facebook page. And later on po sa ating Regional News Group or RNG Luzon, live na live din po tayo later on mamayang gabi. So sa lahat po ng mga nanonood ngayon, sa mga kaka-preview lang, kahit hindi po kayo nakapanood sa live kanina, and of course, magandang araw po sa inyong lahat. Abangan nyo po ha. Huwag na siguro natin patagalin dahil kasi Yeah, magsimula na siguro siya. 1 hour and 30 minutes kasi yung discussion niya, diba? So, hayaan natin siya. so, I'm sure dahil na na-miss nyo yung isa't isa. So, ikaw na po. Ayan, bayan! Ang ating Hi, ma'am. wow. Ayan talaga. Hi, ma'am! O, diba? May mga ganong factor talaga. Hi, sir! Kamusta? Ayan, kamusta ang mga bagay-bagay dyan? Ay, okay lang ma'am. Walang problema ma'am. Sa awa ng Diyos. Yan. Ayan, nice to hear that. So, of course, aside from me, ayan, nag-aabang na rin po ang inyong mga followers, ayan, yung mga viewers po natin ngayong hapon with your latest tips po sa amin ngayon. So, wag na, gaya ng sabi ni Clara, i-go for the gold na natin atin ang simulan. Ayan, Sir Manok Tambayan, you're now. The floor is yours now po para ngayong hapon sa ating diskusyon. Ayan po sa Correct. mga nanonood po ngayon at saka sa mga nakikinig. Magandang hapon po sa inyong lahat. At yung topic po natin ngayong araw po ay ganun pa rin po sa pagmamanok, kung paano po kumita. O sa pagmamanok po talaga, napakadami pong pwedeng pagkakitaan. Una na po dyan yung ating sisiw, yung itlog, yung karne. Pwede tayong magbenta din po ng karne gamit po yung ating healthy chickens, RTL at saka yung ating rooster. Ang pag-usapan po natin ngayong araw po yung ating na-experience po. Nung nag-uupisa po kasi tayo, wala po tayong breeders. Nag-uupisa po ako sa sisiw at yun, napadami po natin na palago at nakapag-produce po ng sisiw at saka itlog na yung ating ibinenta. So ngayon po sa mga nakuha ko rin po ito sa ating mga kaibigan noon, na-experience ko na talagang pwedeng kumita po sa pagmamanok kahit wala pa po tayong breeder, so hindi pa po tayo nakapag-produce ng sisiw at saka yung ating mga itlog. Yung ginamit ko po na style ko po sa pagbebenta o kuha o magkaroon ng pera ay yung pagbili po ng mga fertilized eggs. So pinapa-incubate po natin yan sa hatchery po natin nung wala pa po tayong incubator. At pinupost po natin sa page. Pagpisa o 1 week before mapisa yung ating style po ay napupost na po tayo sa mga group page para sa ganun ma-inform po natin yung ating mga kaibigan. At una po, pag tayo po ay nag-aalaga po talaga, gusto natin magbenta ng sisiw, kumita ng pera sa pagsisisiw, sa pagmamanok, kahit wala po tayong breeders, dapat yung ating mga bibilhin po ng mga fertilized egg, yung ating bibilhin po ng mga sisiw, yung ating pupudyos, yun yung mga manok po na hinahanap po sa atin. Base kasi sa ating experience ngayon, ang number 1 po talaga na hinahanap po sa atin ng mga manok ay yung mga Rhode Island Red, Black Astolorp, Hubbard, Decal Brown, Crosses Heritage at yung ating Light Sussex Brahma. So, since wala po tayo dito, halos lahat ng ating nabanggit, yung ating style, bumibili po talaga tayo sa ating kaibigan at yun, nag-iimbak po tayo ng sisiw kasi base din po sa ating experience ngayon 2023, napakadami po, demand po ngayon yung mga manok na yan, nagkakaubusan kahit sa ating mga kaibigan. Wala po tayong makuha kaya kung tayo po'y gustong magkapera, ganun po yung ating alagaan, ganun po yung ating pubudyos. Mga kaibigan po tayo, ganun yung ginagawa na talagang kikita ka po, hindi magtatagal yung mga ganun po na manok. Yung sa ating nga dito, wala tayong Rhode Island Red pero nakakapag-produce po tayo ng ating mga sisiw. Yun yung ating gamit po, yung magbili po ng mga fertilized egg na sigurado po na after 21 days ay magkakapera ka na po. Kahit maliliit yung ating mga alaga. At kung tayo po ay magbebenta o ganun yung gagawin po natin, dapat 1 week before po bago mapisa, yun nga, sinasabi ko po, mag-post po tayo. Kahit wala po tayong sisiw, screenshot lang po tayo ng mga sisiw po, pictures po, videos na ipopost sa ating account. At sigurado ay talagang kikita po tayo. So yan, sa mga kaibigan po natin na may mga katanungan po about sa pagbebenta, pag-alaga, pagpresyo po ng ating mga alaga, ay day old to 1 week old, ganun pa rin yung presyuhan po dito sa Jansan, 100 per head. May mga lugar din po kasi sa Pilipinas na wala pa pong mga heritage chickens kaya mahal.
So, sa atin, nagbabase lang po talaga tayo dito. So, yung sisiw po talaga ang number one po natin nakitaan ngayon. At ngayon din po, meron din po tayong na experience na yung ating mga raw at saka yung ating mga inahin ay talagang mabenta na din po. Kaya sa mga nag-aalaga din po ng manok ngayon ay talagang tiba-tiba yung kitaan. May mga kaibigan na din po tayo nag-umpisa din po sa pag-alaga ng manok, yung gamit yung mga laying at saka RTL. So sa mga kaibigan natin dyan na nanonood ngayon o wala pang yung mga previous natin, ng mga kaibigan at may mga katanungan na hindi po natin nasagot last time, ay pwede na po nating sagutin po. So yan po lahat yung ating masasabi po sa pag gusto nating kumita agad kahit wala po tayong breeders. Mm-mm. So, sir, yung sinabi mo kanina na nung nagsimula ka, wala ka pa talagang breeder. So, ano yung mga sisiw na binili mo, sir? Anong klaseng sisiw yung bilang panimula mo, sir? Dati ma'am, yung number one po talaga ay yung Rhode Island Red at saka Black Astor. Yan yung kasi yung hinanap po sa atin. So kahit nung nag-upisa pa lang ako ma'am, na yung materialis ko na nabili ko, yung pinalaki ko pa lang, ay since na makikita naman kasi natin sa online sa mga farming na yun yung hinanap, ay bumibili po talaga ako ng mga itlog, pinapapisa ko at yun, pinupost ko po. Talagang mabenta po. O kahit ako nga, nagbabuy and sell po ako sa ganun na klase na manok. Kasi nga, kumbaga hotcake, kumbaga, napakabilis na po talaga mabenta. Hindi, inaabutan po ng linggo. Yung sa atin ngayon, ma'am, talagang napakadami yung order. Yung iba nga natin mga kaibigan, kahit wala pa tayong sisiw, wala pa tayong fertilized egg, willing po magbayad o maghintay po na makakuha ng ganun po na manok. Kaya sa mag-aalaga po talaga, dapat alamin po talaga natin yung gusto nating alagaan, yung demand sa merkado para kumita at makabawi po tayo agad. So doon sa mga sisiw na Black Astrolorp at saka Rhode Island Red, sir, 'di ba? Ano yun, Yes, sir, po, ma'am. binili mo siya dyan, sir, sa kakilala mo na Saan ka bumibili, sir? breeder? Yung mga Oo. legit, o diba? At least they have an idea saan sila pwedeng magpunta po if they want to buy. Dati po kasi ma'am, bumili po ako ng aking materialist doon po sa ating kaibigan po na si Dr. Palis. Yun yung ating unang materialist po dito sa ating manukan. At kahit ngayon po, bumibili din po ako sa kanya ng mga itlog na talagang legit na ano na din po natin, na vlog na din po natin yung kanyang area. Sigurado din po na yung ibibigay niya sa atin ay talagang yun yung manok po na gusto po natin at demand po sa merkado. Okay. So nung binuhay mo yung mga sisiw, sir, ano yung parang ilang months ang hinintay mo pa bago mo siya naibenta? Bali, ano ma'am, hindi ko siya bininta ma'am, ginawa ko lang parang okay. ano ma'am ba, materialis. Pero kahit nag-alaga po tayo ng binili po natin na mga sisiw, pinapalaki po natin. Meron po tayong mga, kumbaga every week may load po tayo, every week may binebenta po tayo, nagbabuy and sell po tayo ng mga tawag nito, yung mga sisiw at saka itlog. Parang ano na din po natin yun, kumbaga, ito yung sisiw po natin na pinalaki, ito yung magiging sayo pag binili nyo po. Kasi yung materialis din po natin na kinuha ay doon din po sa pinagbilhan po natin. Ayan. So yun pala yung mga diskarte, sir, no? Na, Yes, ma'am. Oo, diskarte lang talaga, no? Dapat mayroon ka talagang alam, di ba? Sa mga nanonood ngayon, kung gusto nyo pang makakuha pa ng additional na mga diskarte, of course, kung mag-subscribe nyo na, i-follow nyo na po ang page ni Manok Tambayan. So lahat ng mga diskarte na hindi alam ng ibang mga breeders din dyan, I'm sure ay merong ma-share sa atin si Manok Tambayan. Anyway, dahil meron kang tanong, Sir, with regard sa market mo, sir, gaano ba kalaki yung market sa mga bumibili ng manok, sa mga nagsta-start ngayon? At least may idea po sila na, ay ganito pala, so mas magandang simulan kasi talagang ganun yung demand. Sa inyo po, talagang ganun ba talaga kalaki yung demand or market ngayon ng pagmamanukan, pagbebenta ng mga sisiw, ng kanilang mga meat, egg, at saka ano pa yung pwedeng maibenta with regards sa mga manok pag mayroon kayong mga alagang manok? Base kasi ngayon ma'am, kahit yung ating mga kaibigan talaga ma'am na napuntahan ko po dati 2022, yung kanilang mga sisiw ay hindi po, parang masyadong kunti lang yung bumibili.
Pero pagtungtong ng 2023, ma'am, parang napansin ko na po na grabe yung order. Kung tutusin talaga, ma'am, kung tinanggap ko lahat yung ating mga buyer, umabot siguro ng 1,000 siguro na sisiyo yung ating na ano, ma'am, ba, Oh, Na-produce. na-produce. Pero sa ngayon, ma'am, yung tinanggap ko lang ay nasa 500. Kasi nga, yun, willing mas sila maghintay. So, yung iba, sa March pa po yun ibibigay po natin kasi naghanap pa din po ako ng mga fertilized eggs na papa-incubate natin. Yun, pagka after 21 days, tsaka na natin maibigay po sa kanila. So, ganun po ang pagmamanok ngayon. Talagang napaka laki yung kita ngayon, ma'am. Kumpara po nung nakarang taon talaga. Parang nagkakaubusan talaga. Kahit yung sa mga kaibigan po natin, wala talaga silang maibigay, ma'am. Kahit yung ako nga bumibili sa kanila, hindi sila makapagbigay sa akin kasi may mga nagpa-reserve na, may nagbayad na. So, maganda talaga magnegosyo ng manok ngayon. Talagang so for that, okay. sir, limited as you said, nagkakaubusan, wala bang changes sa prices? Baka nagmahal? Oo. Kasi Ah, lang. Sa price ngayon, ma'am, nagbabase din po talaga ako sa sa Jensen City, yung Soxargen area. Pero nung dati, last year, 10 plus 2 po tayo. Pero pag tungtong, kumbaga pag may bumili po sa atin na 10, may plus 2 po silang free. Pero pag tungtong na 2023, ma'am, yung mga kaibigan natin, kinuha na po yung plus 2 kasi nga, parang ma'am, nagkukulang sila ng supply kasi nga, yung mga manok din po, nila ay kunti lang po talaga, yung sakto lang po. So parang nabigla tayo sa demand ngayon, ma'am, kumpara po nung nakaraan. So, yung kaya lang po nilang alagaan noon, ay ganun din po yung alaga nila. Kumbaga hindi sila nagdagdag, kaya nabigla lahat yung mga kaibigan natin sa demand ngayong taon 2023. Hindi kaya dahil sa sir, tawag nito bird flu or something, Mga- yung mga sakit sa manok, kaya medyo limited ang supply this time o medyo nagkakaubusan kayo of those one. Baka kasi dumating yung point, magmahal ang presyo, so mag-a-adjust na naman kayo, di ba? So ano kayong Yes, ano kayong problema doon? Ba't kaya naging ganun yung issue as compared last year, di ba? dati kasi last year, ma'am, yung pagtungtong ng kumbaga nung pagtungtong ng mga December, nagmahal kasi yung mga feed. So kumbaga yung mga kaibigan natin parang kumbaga nag-limit lang kanilang mga alaga. So yun lang po yung aking yung kumbaga na obserbahan ko sa kanila na nag-limit sila kasi napakamahal ng feeds ngayon, last year at kahit ngayon. Pero sa ngayon talaga ay hindi ko ma-explain kung bakit napakadami pong umu-order kay Pulo Manok Native Chicken, ma'am. May mga order na 3,000 tinatanggihan kasi nga kulang pa din po siya. Ano Wala siyang ginagawa supply. nila sa daming manok na yun? Yun nga, ma'am, yun nga tinatanong ko, ma'am, kasi parang kahit yung mga kaibigan ko po napuntahan ko kahapon, nagtataka sila bakit daw napakadami pong tumatawag sa kanila. Madaming pumupunta at may mga talagang nagpa-reserve pa na hindi talaga nila na inaasahan, kumbaga na madami ngayon ang bumibili. Yung mga iba din po ng mga kaibigan natin galing abroad, may mga nag-retire. Yan yung mga bumibili din po sa atin, ma'am, na mga nagmamanok, may mga baguhan ngayon, nag-start po sa mga sisiw. Pero ang kinaibigla ko lang talaga ngayon, yung mga RTL, ma'am, grabe yung pagbili nila ngayon. Kasi last year, parang ang RTL kasi 1,000 per head. So ngayon, parang gusto na agad nila kumita, RTL na yung binili. Malalaki na Ready halos to lahat. lay. Ready to lay na lahat. Siguro din Day, siguro itong mga taong ito, mga bumibili ng mga ganyan karaming sisiw. Baka yung location nila or they're located sa area na merong ASF. Kasi Probably, no pwede. choice sila bawal kasi talagang mag-alaga ng baboy. So most likely, ayun, naghahanap sila ng ibang alternative na source of income, yung livelihood nila kasi dati baboy sila. Kaso bawal talagang mag-alaga ng baboy pag nasa ASF affected areas ka. So yun, they Tama choose po, ma'am. na mag-alaga na ng manok. Yung iba nga, sir, yung mga yung bibil, yung nagbabalot, di ba yung Yes, nagbibigay ng balot sa atin? Yung mga ganon. Yes, Ma'am, probably. speaking of ma'am, yung baboy, ma'am, pinuntahan ko po yung kaibigan ko po last year na naghinto siya sa pagbababoy, paglilitsyon. Binalikan ko po isang taon makalipas.
yung alaga niya, ganun pa rin po. Kasi pinalitan niya last year yung kanyang mga baboy ng mga manok, Rhode Island Red. Pagbalik ko kahapon sa kanyang manukan, tinanong ko siya kung bakit hindi siya bumalik sa pagbababoy. Yun nga ay mas pinili na lang niya po na gawin po yung i-continue yung pagmamanok kasi mas malaki yung kita at talagang ibebenta niya po. Last time nga, meron siyang mga sisiw, siguro mga 300, 400, ma'am. Naibenta niya po sa isang tao lang po, ma'am, na 60,000. Pinakyaw lahat yung kanyang mga sisiw. Wow. Day old to 1 month old. Talagang naubos talaga lahat yung kanyang Rhode Island Red. Grabe. Hindi na siya bumalik sa pagbababoy kasi nga mas okay alagaan yung manok. Kunti lang yung kumbaga, hindi mahirap. At sa feeds naman, ay talagang makakabawi ka naman sa benta niyo po sa sisiw. Oo, kasi yung baboy alaga masyado, 'di ba? Kailangan on every hour you have to check sa kulungan, malinis ba o 'di ba? Malinis. Mahalang fees, maraming kaartihan yung pag-aalaga ng baboy. But sa manok, ano mo lang diyan, free range mo lang, bigyan mo lang ng feeds or something, mangingitlog, i-incubate mo and a few weeks or months pwede ka nang kumita, mabawi mo na yung mga parang pinondo mo for that, yung parang amount na binigay mo as you start your business. So, kaya siguro, maraming nag-transfer instead of being a hog raiser, nagmano ka na, kaya medyo nagkakaubusan ngayon ng supply of that desired na mga sisiw na inyong binibenta. Pero sana makabawi, diba? It's a good news for the business. Siyempre, maraming naghahanap, diba? And kung pwede pa lang talagang pumisa agad yung itlog just for 2 days para maibenta agad, why not? Diba? Siguro, ma'am. Talagang happy-happy yung mga breeders, ma'am, pag ganun. Oo. Gagawa ng ganong klaseng manok si Inday Badyang, sir. Sige, gawa tayo ng good news, Bitobe. Really, sana kay sir, diba, at least willing maghintay ang lahat, diba? So talagang they know na quality assured yung kanilang makukuhang mga sisiw. Talagang willing, okay lang, bahala maghintay, basta sure talaga, diba, na at least yung makukuha nila is mga magagandang klase. Ayan, hindi sayang ang pera. Yun. Dagdag kalaman din po, ma'am, na pag sa mga kaibigan po natin na mga nag-alaga po ng manok na may interesado po talaga magbili, dapat hingian po talaga nila ng down payment, ma'am, para sigurado po, ma'am, na hindi tayo takbuhan. Kasi may mga pagkakataon kasi, ma'am, na gano'n yung nangyari sa akin na kahit ngayon na nagpa-reserve, pagkatapos may gustong bumili, hindi natin may bigay kasi may nagpa-reserve. Pagka kinabukasan, nag-cancel. So, sayang yung gustong bumili sana. Tapon. Swerte na lang ngayon kasi nga taga may pumupunta talaga, ay merong nabibili, kaya merong nabibili sa atin na sisiw. Yun lang po, dapat kunin talaga kahit 30% or 50%, humingi talaga tayo ng down payment. Kasi yung totoo naman talaga na buyer, willing po yung magbigay, basta sigurado po siya nabibili. Grabe, pati mga sisiw, scam nyo pa. Scamin nyo pa. Yes po, ma'am. Huwag naman. Sir, nabiktima nga yung kaibigan. Ayos, ma'am. Ano, sir? Sino yung nabiktima? Nabiktima nga yung kaibigan ko, ma'am, last time na hindi si Kulumulok yun. Sa kanya. Hindi, ma'am. Doon taga-Pulumulok sa amin. Taga-Pulumulok din. 600 yung order sa kanya. Isang buwan niya pong pinalaki. Pagkatapos, 2 days before na kukunin, nag-cancel. So, 30 na lang na, yun nga, may madaming bumibili, ay nabenta niya yung 600 lahat. Pa 200. So, hindi din nagtagal. Okay, yun. Kapangit naman ng mga attitude nyo, kuya, kung sino man kayo. Huwag gano'n. Correct. Huwag gano'n po. Siguro din, Dino, at saka sir, napapansin ko rin kasi na kaya marami ding mga nagmamano kasi marami din ngayon yung mga nagnegosyo ng lechon manok, Day. Napansin ko talaga kahit sa mga sa mga probinsya, yung mga sa along provincial road, yung mga ganun. Kahit nga doon sa amin, ang dami na nagbebenta ng mga chicken barbecue, lechon manok, yung mga ganun na factors na, ang dami, saan kaya nila kinukuha itong mga manok nila? Bakit isa din yan. Isa din sa source of tawag nito. Kailangan mabigyan din ng supply. Probably isa sa reason kaya nagkakaubusan. Anyway, sir, may tanong po tayo from Sir Romel A. Caliston.
Basic feed mixing po para sa mga crossbreed na native chicken. Okay. Yung sa atin kasi, depende kasi yan sa budget natin. So, kung ako naman dati ano po ako, kumbaga nagpa-crack po ako ng nagpagiling ng mais. Bumili ako sa probinsya, nagpagiling ng mais. Yun nga, nalagay ko rin po yan sa ating content. Ginawa din po nating content yung paggawa po ng feeds. Pero ano po talaga yan, may halo po talaga yan na King's Vita Plus. Kahit nakita, kahit tingnan niyo po nila doon. Ang aking mixing ko po, meron po tayong corn bran, yung Corn pinagiling po bran. natin. Meron tayong tawag nito, copra meal at soya meal at yung ating King's Vita Plus. Ayun yung aking ginamit, pati yung shell din po ng tawag nito, yung itlog, pinagiling ko po, pinaghalo-halo ko po lahat. At yung naging resulta naman po sa ating mga manok, okay naman po man, maganda yung kanilang kain, magana po sila, talagang maganda, mangitlog din po. So, yung aking dito, yung sa ating mga heritage. So, meron kang Yun. hinalo na eggshell. Curious Ayun po, ako ma'am. dyan, sir, yung eggshell, talagang it's effective? Kasi yun yung ginagawa ng brother ko this time. Parang nakita niya raw may nagbablog tapos eggshell. So nagko-kolekta na, dudurugin daw at ihahalo. So is it really Halo, effective? oo. Para saan siya, sir? Calcium yung parang- kasi, Calcium. calcium kasi yun ma'am, Oh. maganda din po sa ating mga inahin. At Mm. sigurado din po na talagang maganda mangitlog pag ganun yung nagbibigay po tayo. Kahit yung aking mga napisa na mga sisiyo ma'am, yung mga eggs nila, yung mga shell, yung inaano ko po, iniipon ko po. At pagdating sa aga, pinapimeryenda ko po. At kahit kanina nga, nagpameryenda tayo. Social ha. Social ang Powderized. mamerienda. Powderized eggshell. Powderized May merienda eggshell. pala ang merong mga chicken at chicks na ngayon. Oo. Thank you, Pero- sir. Sana Xavier Sean Lacson. Ayan. Hi, mga idol. Pogi daw na naka-pink. Crush ko yan. Ayan. Lumaladlad na. Si Pulumulok Native Chicken ma'am. Duda na Lumaladlad mo, na. sir. Ayan, si Pulumulok Native Chicken ma'am, kaibigan natin yan. Grabe makasuporta. Oo. Yeah. Parang ito sila, kambal. Parang Yeah. hindi magkahiwalay ang dalawang ito. Oo. Pero balik tayo dun sa eggshell ha. Talaga, marami nang gumagamit niyan, Day. Maraming mga, kumbaga, naging madiskarte sila sa kanilang mga pakain, sa mga patuka ng kanilang mga alagang manok. Diba, at least, for example, sa inyo, sir, diba, marami talagang, kung hindi mo magagamit yung mga eggshell mo, marami ka talagang mawi-waste. Kasi, diba, nagpapa-incubate ka, sir, mapipisa yung So, Yes po ma'am. ano yung nung hindi mo pa ginamit yung eggshell mo bilang patuka, saan mo yan? Tinatapon mo lang yan siya, sir, diba? Tinatapon ko lang ma'am. So yun nga, nag-research tayo, maganda din po ipakain, o ihalo sa ating patuka. At kung gusto din naman po tayo na makatikpid, dapat meron din po tayong mga tanim po na mga Madre de Agua, mga Yan. azola. Maganda din po para makatipid po tayo sa ating alaga. High protein din po. Talagang sigurado na mag-i-enjoy din po yung ating mga manok. Sir, yung Madre Cacao, sir, okay ba yan? Madre Cacao, ma'am. Di ako sure, ma'am. Pero may kaibigan tayo, ma'am. Ayan na, Pinapakain baka, ng Madre baka Cacao mahilo sa yung mga manok, mga Day. sisiyo. Tingnan mo, may pinakain daw sa sisiw. Madre de Meron, Cacao, meron. sir. Oh, Meron diba? pinapakain. Pinapakain po nila sa mga Oo. manok. Sa mga breeders, napansin ko po yan nung may pinuntahan po tayo na isang farmer din po, mga backyard Oo. farmer ng mga manok. So pinapakain nila. Nakita mo, kumakain pala ng Madre Cacao yung ating mga manok. Maraming Madre Cacao sa amin, Day. Bigay mo kay sir. At how about yung sir? Yung ipil-ipil, sir. Kumakain ba sila ng ipil-ipil? Yun yung yes ma'am, maganda rin po ipakain yan pang merienda. Yun, nakita ko din po yan sa diskarte din po ni Jigger Villacorta na pinakain niya yung mga native niya po na mga manok, Rose's Heritage. Gamit po yung Madre Cacao. Yung ipilipil. Ipil-ipil. Kasi, tapos sir, parang ko dati din sa uncle ko na ang Madrid, hindi, yung ipil-ipil ay good for as natural dewormer. Yes ma'am, maganda din po. Oo, maganda yun din po yan. kaso yun,
yung father ko kasi hindi siya ang inaalaga niya dati is hindi yung mga manok na yung mga tawag nito, yung mga heritage native pangsabong yung inalaga Pangsabong. ng father ko. Okay. Oo. So yun yan, sinabi ng mother ko na mas maganda pa yung mga manok mo, kumpleto sa vitamins. So, yung anak Kaysa- ko, kaysa sila. kulang. Kaysa ng mga anak, ma'am. Oo, kasi sa mga anak, 'di ba? Tsaka nag-try din kami dati na mag-alaga ng baboy. Pero kasi yung sa father ko kasi sir, ayaw niya ng manok. 'Di ba mas pinili pa niya yung baboy kaysa sa manok kasi daw ang manok marami daw langaw. Oo, yun yung iniiwasan Same niya. ba? Ang, Tapos sa baboy, ah, syempre Yan po mabaho pala, din sir. yung dumi. Paano Oo. iwasan yung mga sobrang langaw, 'di ba? May mga reklamo sa mga poultry and all kasi nga malangaw. Is there Mm. any way we can do something on that, sir? To limit man lang at least ng mga langaw kung hindi man talaga totally mawala siya. yung sa atin dito, ma'am, ay may mga ginawa po tayo last time po yung fly strap. At yun nga, Mhm. kung ganito kalit yung area po natin set up, dapat linis po talaga, ma'am, buntag, aga at saka hapon. So yan yung ginagawa ko po para ma-minimize po yung tawag nito, alangaw at saka Malangaw. mag-disinfect din po tayo kahit twice a month para hindi makaitlog, kung mga itlog man, kung nagkataon nag-disinfect po tayo, mapatay yung itlog ng langaw, hindi makaparami. Nung pumunta ako sa farm nila, nung sa farm ni Manok Tambayan, nung nag-shoot tayo sa kanya, palagi siyang nakatawag nito, ano nga term na Ano? nakayuko. Bakit? Ano ma'am, kumain, nanilhig ma'am ba? Nagwawalis. Nagawalis ma'am. Kinukuha Kinukuha ko niya yung ipot. yung mga ipot ko, sir, okay lang ba sir na po? Parang sinusunod pagwawalis Sabi ko, Sa dami ba grabe. naman ng manok, kailangan niya sundan yung lahat ng ipot, Oo, 'di ba? in fairness malinis talaga yung ang farm ni Manok Tambayan. Kasi nga, di ba sir, iniiwasan mo talaga na yun nga, malangaw, maraming langaw, mabaho kasi malapit din sa mga residential May mga Area. kapitbahay ma'am. may mga Dapat kapitbahay linis siya. talaga. Sana lahat ng may mga manukan ganun, 'di ba? Kasi nga Oo. Dati Oo. kasi ma'am, nag-ano ako dito, patong. So, Okay, talagang oo. madami yung langaw ma'am. Mahirap talaga yung pato sa ganito kalit na kasi yung area. pato So, iba pag Kailangan, linis di na ba may linis talaga. basa? Kailangan di ba may basa talaga? kasi. Oo. Oo. Kasi gusto nila Oo. ng Swampy. tubig, langoy-langoy, Oo. ganun. So it's Correct. very sa langaw talaga. Though hindi man siya maiwasan, 'di ba? So at least with that na malinis, walisin every now and then. Though nakakapagod pero that's still for the Yes po, own ma'am. good ng nakapaligid sa inyo. Siyempre para makaiwas na rin talaga sa away ng mga neighbors natin, na. So, 'di ba? So pahirapan yung ganung factor. Ay, pangit yung mabarangay tayo dahil sa manok. Ay, Dahil sa manok. Pero ang diskarte din ni Manok Tambayan, is nagbibigay daw siya dyan, Oh, Nagbibigay wala nga siya ma'am. ng manok. Bigay, ma'am. Kapitbahay. Nang nakaraang buwan ma'am, nagbigay Oo. siguro tayo mga 10 siguro ma'am. Bigay. Sana all. Maging Discarte. Sana kapitbahay. neighbors tayo, sir. Mag-branch out ka kaya sa ating lugar, sir, para bigyan mo rin kami ng manok. Alam mo Diba rin ba, Sir Manok Tambayan, Sir Rian, pag maging kapitbahay natin si Inday Bajam sa kanilang Amazon Force, namimigay din po siya ng kambing, sir. Wow! Swerte Wala naman ma'am. na. Isa na lang yung Oo. kambing naming naiwan. The rest medyo may marami, may mga bagong anak-anak. Pero sa amin, dinispatsa na yung 3. Kasi yung husband ko, yung kanyang mga kambing, pag nakaanak na, medyo lumaki, ibibenta, bibili na naman ulit, ganun ba, rotation. Kasi pag matanda na yung kambing, hindi na siya masyadong ma-market. So pag medyo bata-bata pa, mabilis siyang maibenta. So, Tama okay na na lang. Madami kayong kambing ma'am? Yes, sir. Ano yun, sir? Madami kayong kambing ma'am? Hindi May naman kambing ganun na pala. karamihan. Marami, sir. Ano lang siya, pang lingaw-lingaw lang, kumbaga. At Okay. least, may lugar Oo. naman din kasi, so sayang din yung area, maraming mga grass, so at least, Tama din. makatulong sila sa paglinis ng paligid. So ayun Tama, lang, ma'am. konti-konti lang naman. Yun lang siya. Oo. Masyadong humble po si Inday Bajam, sir. Wala, Actually, sir, wala na. Dragon na yung binubuhay namin ngayon dito.
Yun yung ikinagaganda nung nasa ano ka, Day, no? Nasa Amazon forest ka. Yung parang ano, yung nasa rural area ka na malawak Mm-mm. yung area mo na pwede kang mag-alaga dyan ng mga hayop, ng manok. Maglagay Yes. ka Good lang thing ng... sa amin, malayo yung mga Mm-mm. neighbors, wala ka masyadong Mm-mm. Okay, ma'am. nagreklamo sa amoy, 'di ba? Pero na-train din Correct. namin before na may baboy kami, may mga manok at pato na nasa residential area. Yun nga, yun ang sabi ni Sir, mahirap kasi kailangan i-maintain yung cleanliness talaga always. Syempre, may mga neighbors kang baka magreklamo kasi mabaho and all. So, trabahoso siya. For now, medyo okay na this time. Malayo kami sa mga silingan and all. So, at Mm-mm. least, medyo presko yung hangin sa kanila. Sa amin, okay, hindi naman talaga inaano talaga ng mga langaw or all. Kasi nga, nililinis din talaga. Yun lang, you have to take extra effort para doon. So, ayun. Tama, ma'am. Correct talaga. na correct. Oo. Yes. Baka So- iwas sakit din sa mga alaga, 'di ba? Para malinis. Yes, ma'am. din. Correct, kung malinis. Dapat linis talaga Yeah. palagi. Mm-mm. So pag doon sa mga malapit lang dyan sa Jansan, sa mga nanonood sa atin ngayon dyan, bisitahin niyo po yung farm. Yeah, Yung, for you to ah, see. Oo, yung farm ni Manok Tambay kasi makikita niyo talaga dyan kung gaan. Yung ano ha, yung example talaga na malinis na manukan. O, Manukan, punta ma'am. kayo. Maliit lang, pero okay ang kitaan, ma'am. Oh, Yan, diba? Ano lang yan ang talaga, mas maganda, diskarte, diba? para-paraan. Kasi, oo, di ba? Di naman talaga kailangan magkaroon ka ng 1 hektaryang lupa for that one, di ba? Yun Tama, nga yung, ma'am. at least kung meron kang konting lugar, pwede kang mag-ano dyan, so maglagay ka, sa diskarte Mm-mm. lang talaga para kumita naman ng kahit pa konti. Pero si Sir, hindi pa konti ang kita nito, bigatin eh, di ba? Bigatin. Oo. Siguro weekly Sakto nito, lang, ma'am. Sakto lang, umaabot sakto. ng mga ilang digits yung weekly ano natin, Sir Charot. Ay, Five minsan, ma'am, digits. basta may sisiw talaga, ma'am. Maubos talaga, ma'am. Kahit Ay, hindi pa yan, ma'am. Basta may sisiw lang, madali lang maubos. Kahit isang Wow. linggo, hindi yan nabutan isang linggo. Maubos So, mga talaga agad. nasa 5 digits talaga yan siya always. Oo, Hanggang sa isang diba? buwan tayo magsi-6 digit yan siya, Day. Yes, Sana, ma'am. Sana, ma'am. diba? Sana all, Kung, diba? kung may madami lang sanang sisiw, ma'am, kayang-kaya. Oo. Diba? Pero di ba plano mo, sir, na mag-extend ka ng farm mo doon sa Sarangani? Yes, ma'am. Sa ngayon, hindi pa, kasi madami pang mga border checkpoint ngayon, ma'am. May hirapan ako magpasok dito. Kaya minsan pag nag-deliver po tayo, talaga yan sa sasakyan para hindi makita, ma'am. Mahirap Kasi na hinihingan ma-hold ka talaga sa ng permit. Oh. May hiningaan, ma'am. Oh, hinihingan Oo. ka ng Problema. permit for that. So, So, ganun. So, of course, kung wala tayong, kumbaga, manahimik na lang muna tayo. Pero okay din naman sana dito sa Jensen, ma'am. May mga lupa man na bakante na pwedeng pagrintahan. Yun nga, naghanap pa tayo ng mas mura-mura kasi yung iba masyadong mahal yung renta nila. So, naghanap pa kung saan makamura at saan mas malaki. oh, if you can Oo. purchase na lang yun talaga, sir, a lot for Milyon you. na, ma'am. Milyon na dito, ma'am. Milyon Ha, na? yung rent? Yung harapan dyan, ma'am. 2 million yan, ma'am. 2-3 Oh million my ata God. yung harapan. So, Ganun? sir? Mga ilang sisiw yan, sir? Ilang sisiw kaya yung 2 million, sir? Baka nasa Oh. na yan, ma'am. 20,000 na nasa sisiw. Nasa mga 6 na buwan lang siguro yan nabentahan, sir. Charot. Kung, posible yan siya, Day, kung marami talagang breeders, Oo. marami siyang Diba? posible yan, Why di ba? not? Kaya yan. Kasi mas makakatipid ka if sarili mong lupa kaysa mag-rent ka. Tama, diba? ma'am. Diba? Mm. Kung meron lang talagang budget para bumili ng lupa, why not? Sige lang, Yes, darating din yan, sir. Don't worry. Mabibili mo rin yung 3 million na lupa sa iyong harapan. Promise. Oo. Pero nanalo na ng luto, ma'am. At Oo. tatayo tayo mamaya. Diba? Why not? Why not? Di ba? Anyway, so yan, napahaba na ating chikahan with Manok Tambayan. Sir Rian, meron ka bang mga dagdag na sasabihin bago tayo mag-say goodbye sa iyong mga followers dyan? At saka meron ka bang mga announcement din sa iyong page? Yes. Yan, sa mga kaibigan po na nagkakikinig ngayon at nanonood, maraming salamat po. At sa mga napadaan naman po na hindi pa po nakapag-subscribe, nakapag-follow at like sa ating Facebook page, Manok Tambayan, sana po ay consider niyo po na i-like at i-follow, i-subscribe. Malaking tulong po yan. At sa mga kaibigan niyo po natin, magbibigay lang po tayo ng kunting
announcement po pag makumpleto na po natin yung sisiyo po na na-promise ko po last time ay mamimigay po tayo. Dito po tayo magla-live po mamimigay. So, abangan niyo po yan. Mag-update po tayo sa ating page. Wow, Ayan. bongga naman. Why O, not? diba? Oh, Why excited. not? Pakisali yung name namin, sir, ha, sa raffle. Para at Hindi, least Day. Pwede ma'am, pwede ma'am. Dahil hindi na tayo sasali sa raffle, Day. Kasi Ibigyan na agad. Iaabot na lang. Yes. I-deliver, Oo, sir. iaabot na. Okay lang, sir. Okay lang po. Address ko, sir. I-PM ko lang. Okay? Sir, Yes, ma'am. ipadala na lang sa mga taga-ano namin, yung mga sales namin, sir. Baka mapunta dyan sa iyo, padala na lang. Pero ma'am, yung mga malalayo, ma'am, cash po yun, ma'am. Bigay lang cash. Yung sa mga hindi, Okay. cash lang. Sige. Sige, sir, ha. If ever na-finalize mo na yan, sir, yung date, ay announce natin dito sa Mag-ano sa ko, ma'am. Agrisenso. Mag-inform ako, ma'am. Let us know, para sir. Para at least Paghandaan makaabang natin. din. Yes, ma'am. Pwede, ma'am. Makaabang din sila, diba? Para sa good news na yan. Ayan. Exciting! Excited! So, ayun na. Maraming salamat. Ayan, may nagbigay na ng Gcash number. Grabe to, oh. Grabe siya, ha. Nagbigay na siya agad ng Gcash, wala pang ang final date. Anyway, thank you so much, Sir Rian, Sir Manok Tambayan sa oras. Ayan, maraming Salamat, salamat ma'am. po. Salamat po. Yes, muli, next week naman po ulit, another set of tips na naman i-share sa atin, Sir Rian, of course, para po sa ating mga manok breeders na nanonood at nag-aabang po sa atin kada hapon. Ayan, magbabalik po kami, friends. Hindi pa kami tapos. More of our agriculture tips at iba pa dito lamang sa Agrisenso. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. There you go! Gaya ng sabi naman, ako'y nagbabalik, of course, sa ating agri-balita ngayong hapon kung saan pagpapatayo ng Magnegosyo Taday Livelihood Training Center sa Davao City ay sisimula na. Ay, good news ha! So nakatagda ng simula ng pagpapatayo ng Magnegosyo Taday Livelihood Training Center sa Davao City matapos ang ginawang groundbreaking ceremony last February 8 or kahapon. Naglaan ang lokal na pamahalaan ng lungsod sa pamamagitan ng City Cooperative Development Office ng 11.4 million pesos para sa 3-story training center kung saan target itong buksan sa buwan ng Enero sa susunod na taon. Ayon kay CCHDO Head Luzminda Iblamo, hindi lamang limitado para sa mga kababaihang entrepreneurs o sa mga cooperative enterprises ang naturang training center, subalit bukas din ito sa lahat ng nagnanais na maging entrepreneur na balak makapagpatayo ng small, micro at medium enterprises con SMEs. Makakatulong ang Magnegosyo Taday Livelihood Training, ang Cooperative Development Authority, Technical Division and Skills Development Authority, Department of Trade and Industry, Department of Agriculture at iba pang mga national agencies at non-government organization. So abang-abang sa mga kooperatiba po natin, meron na tayong livelihood training center by next year. For sure, hindi lang siya for Davao City alone.
open din po siya para sa ibang mga taong nito grupo or mga set of cooperatives, group of women and men na nasa kanilang lugar na meron sila mga produktong gustong i-market, o di ba? Meron sila mga produkto na gusto pa nilang ma-share, hindi lamang locally or maybe internationally. So for sure, this livelihood training center na talagang ginastuhan ng 11.4 million pesos is something that can share more para sa mga upcoming mga tawag nito, negosyante natin in the future. Siyempre, yun ang maganda. Meron, aside sa you are busy, you have your product para sa mga magsasaka natin, or kasi anong grupo dyan into the agriculture, meron kayong produkto, mas maganda rin na meron ding mga upcoming insights or ideas na pwedeng ma-share sa inyo via a training na ibinibigay sa atin ng gobyerno. So at least meron ng sariling building, but probably the area will be served as a hub as well sa iba't ibang mga produktong pwedeng ma-market din ng ating mga agriculture groups in the future para naman mas maging malawak pa ang kanilang market. Ayan, thank you so much and we look forward for that upcoming livelihood training center here in Davao City by the year 2024. Ayan, so yan po ang ating good news, of course, with our Agri-Balita ngayong hapon para po sa inyong lahat. Ayan, balik tayo dun sa kabilang kwarto at samahan natin ang babaeng nag-i-emote sa kaka-chat. Ayun. Anyway. Ay, naku. Ay, ewan ko lang. Sinusumpong ako ng sakit ng ipin ko, Day. Ano pa na nangyari sa ngipin mo? Is it na-broken? Na-broken? Yeah. Hindi, meron siyang, ang tawag ng doktor is dental caries. May decay siya sa loob. Okay. Tapos, So, di ba, hindi siya pwede bunutin. Di ba last month, ito yung iniinda ko na pain. Mm-mm. So, na-root canal na siya, okay na siya. So, ngayon na naman, ito na namang molar ko dito, yung sa wisdom tooth ko nga, Day. Ito yung, akala ko lang, namamaga lang ang gums ko. So, yun pa lang isa sa mga symptoms na meron something doon sa loob ng ipin pag namamaga ang gums. So, yun siya. Oh. So, Meron meron siya, siyang... i-root canal na naman siya. Di ba it cost a lot? Diba? You said 20,000? It's, 10K per canal. Oh my God! Pa-sponsor natin yan kay Billy Joe, Huwag na siya. 10,000. Kasi Ay, wag. ubus na rin yung budget pera niya. Sa'yo na talaga ako pupunta, Day. Ay. Ay, ako na Diyos. I'm broke. Oo. So, ano pala siya? So, kasi, how many years since elementary, Day, hindi talaga ako nagpapa sa dentist. Parang ngayon lang talaga siya, Day, naipon lahat. Yan yung sabi ng dentist nung last time din. Dapat sabi niya, yearly, dapat ang pagpa-clean Regular. ng ngipin, diba? Correct. Isipin mo, ma'am, every birthday mo, that's also the time na magpapa-clean up ka ng ngipin. Kung hindi ka man magpapasta, magpalinis ka, diba? So, ganun pala yun. Pero I told her na doon kasi busy sa work, yun na din, oo. For us, di ba, basic na yun, you brush your teeth, you floss, mag-ano ka ng mouthwash, Mouthwash. Kailangan pala talaga yearly yung papalinis kasi yung mga nabubuong mga tartars and all, it will cause Correct. bacteria and disease to your gums. Ayan. So, kung Totoo manotice mo yan. na pag nagbo-brush teeth ka at nagdudugo na siya, it means Correct. gingivitis na on your mouth. O Yes. na ang babae dahil pinagalitan ng dentist. So, ayun. So, dapat yearly siya. So, medyo, hindi naman siya ganun kasakit sa bulsa kasi yung clinic is 800, di ba? At least for the 1 year, pwede mo naman yung mapag-ipunan. Pero, medyo masakit lang talaga siya pag kuskusin, especially pag matagal kang hindi nagpa-cleaning. Yun lang. But after that one, napaka-refreshing sa feeling, di ba? So, with that, Correct. na at least by the next year around, medyo konti na lang yung lilinisan, hindi na masyadong gagrabe yung mga sira natin sa ngipin. Kasi sa edad natin, hindi na pwedeng agad-agad bukutin. Diba? Kasi Hindi na talaga. Yun din. Kung pwede na lang siya, ipasta na lang, i-root canal. So, yun yung mga option. Tsaka medyo mahal na. Mahal na talaga siya.
Kasi di ba nabanggit mo kanina na yung cleaning, sige, for example, what is ngayon 1.5 na ang cleaning, ha? Hindi na 800. Uy, ang mahal. Uy, 800 Oo. yung sa nakuha kong dentist. She's very nice. Kasi Saan she's located dito banda sa amin. Ang clinic niya kasi is nasa bahay lang nila. So, okay. hindi siya nagbabayad ng So, renta. And she's very good talaga. So ito, that's somewhere, compare mo, oh my gosh. Hindi ko siya pinupromote, hindi ko siya papangalanan. pero ito sige, lagay na lang natin na what is 1,000 or 1,500 na cleaning. Mhm. Once a year, kaysa 10,000 pesos na root canal. Diba? Ang mahal nun. Correct! Oo. Kasi before So, ka rin i-root canal, magki-clean ka pa naman. So, plus pa yun, 10,000 plus 1,500, 11,500 na. Magbabayad ka pa Correct. siguro ng PF or something. So, mga May nasa PF. 15 mga 15 na siguro yun. So, yun ang ipe-prepare mo. Okay lang So, tayo, ano Sir siya? Erwin. hindi niya kaya. Wala siyang kakayahan. So, ibenta mo na yung mga computers mo. Yun nga dahil na I'm thankful kasi nga yung dentist ko is okay siya for installment. So okay oo. lang. Kasi mahal. It's the same with the mga, di ba, yung mga braces. Yung mga medyo may mga dentist talaga na open for parang layaway plan, o di ba, or installment fee. Kasi medyo mahal-mahal siya. Pricey talaga siya. Sabi ko nga sa akin, nag-ask ako, Doc, what if bunutin na lang? So, okay lang din naman bunutin, pero mag-expect ka kasi, syempre, age natin, hindi na siya tutubo yung So, yung ngipin daw natin, dahil maghahanap siya ng way na mapupunta talaga siya doon sa gilid. So, meaning, yung mga ngipin mo dito, magso-social distancing na siya. Oo, that's what happened to my teeth because tinanggal yung Oo. dito sa may ano ko. So, parang nag-ano siya. Di ba, So, kailangan siyang lagyan. Oo. So, dapat i-retain siya. So, hindi na another gasto na naman. So kinuwenta ko na rin. So, magso-social distancing lang din naman ang ngipin ko. Tapos, ipapaano ko na naman. Brace na naman siya. So, Oo. mas malaki ang bayad. Mas mahal na. Ang pinakamura talaga na gagawin ninyo is magpa-clean na lang talaga kayo ng ngipin. Oo. Kasi tama yung At sinabi least. ni Inday Bajang na kahit nagtutoothbrush ka, nagde-dental floss ka, nagma-mouthwash ka, hindi talaga yan siya perfect na 100% na nakukuha yung tartar sa ngipin na mula doon sa kinain mo doon sa mga kinakain mo ng mga pagkain. Hindi talaga siya 100% na makukuha. So, yun yung dapat gawin na magpapa-clean ka once a year. Kahit na kumain ka pa na maraming asin during toothbrush, di ba? May iba nagsasuggest use asin instead of toothpaste, di ba? To strengthen your teeth. Still, hindi pa rin talaga siya 101% na assurance. So, yun talaga, dental, tawag nito, hygiene or oral hygiene is very important as well. So, yun ang ituro sa mga kids nyo this time. Kasi sa amin, old na. So, talagang damay-damay na itong lahat. So, pag sumakit yung ating mga ngipin, talagang okay, ganun na lang. Grabe, talaga. Imamassage na lang yung mga dito. Masakit mahirap talaga siya. na masakit ang ngipin. Hindi ka talaga nakakatulog. Like, right now, dito na lang ako sa left side nagngunguya ng food. Hindi na pwede dito. Yes, it's because it's painful na dito. Pag mag-chew ako ng pagkain, parang sasakit siya. So, yung sakit aabot sa ulo na parang magganon-ganon. So, dito na lang. And careful na lang tayo. Hindi na ako makakain ng mga heavy or mga medyo matitigas na pagkain. Yes. And that, so like appear tayo. Appear talaga tayo. Slowly. Kasi sasakit yung dito. Gasto na naman and all. Maaburido na po akong ulo. It's because masakit ang aking teeth. So, wag na lang. Ayan. So, okay na ako. Yun na lang siya ang mga options. Ayan, mula sa usapang agrikultura ay napunta tayo sa usapang dental. Kami sa mga ngipin. So, mga Pero, usapang ngipin. syempre, in line with that, syempre para healthy yung mga teeth natin, kain tayo ng mga gulay. O, di ba? So, yun siya. Correct. Oo. And all. Anyway, bago natin makalimutan sa mga friends natin, di ba, nagdi-discuss tayo kanina ng ating mga produkto, baka magtanong, saan pwede makabili dyan, Iha? Okay. Correct. Don't you worry, uncles and aunties, available po ang ating mga produkto sa inyong mga suking aggregate store
Luzon, Visayas, and Mindanao. But of course, ayan po sa mga taga Batangas, yan po ang mga listahan ng mga tindahan po available ang ating produktong King's Vita Plus, Panamox Intenso, Worms to Go, and King's Vitapet. O, di ba marami po iyan sa Talisay, Batangas, andyan po tayo sa Calaca, Balayan, Nasugbo, Tutoy, at sa iba pang lugar dyan po sa Batangas. Sa Albay naman, ayan, marami-ramihan din po tayo over there. At sa iba pang lupalop, ibang lugar pa ng Luzon. And syempre, pwede din po tayo maka-order via cash on delivery or cash on pick up. Ayan, basta meron lamang po tayo mga neighborhood branches ng LBC. So, paano po kayo maka-orders? Yan po ang King's Vita Plus na Facebook page natin. Mag-message lamang po kayo dyan if gusto nyo pong mag-order. Ayan, para masagot ang ating mga associates. And syempre, pwede din po sa Shopee. Ayan, i-search nyo naman po KBM Aggregate Lines and presto, ano na lang tayo, check out kayo in a week. Ayan, nandyan na po ang inyong mga orders. Ayun, so easier na po on your end how to order and purchase those items or products na we are saying here online. Ayan. Nga ka, uy. Hangat siya. So, yan po, mga ka-agri, maraming salamat po sa inyong patuloy po na pagsubaybay sa ating programang AgriSenso. Hopefully po ay bukas, of course ha, makakasama ulit namin kayo ni Inday Bajang sa panibago na naman nating episode at mga topics na ating i-discuss. Of course, courtesy din yan ang ating ka-farming angat kabukas sa ating yes, program. ay kay Sir Clint pala na nagtanong, may powder po ba sa Intenso? Meron. Merong powder ng Intenso. Yun yung in-encourage natin para sa mga chicks, ayan, sa mga mga sisiw ninyo na inyo pong minamanage para maging bonggang manok panabong in the future. Ayan. Correct. So, meron po, sir. Pwede ka maka-purchase din yan. Ayan! Intenso Plus po ang name niya. Pag powder form po, Intenso Plus po yung hanapin niyo, Sir Clint. Yan po yung pang-supplement sa inyong mga manok panabong in the future. Ayan. So, ayun na. Natapos na naman po ang ating isang oras na balitaktakan. Of course, mga balita at tips po para sa inyong lahat. Hanggang bukas po ulit. Ito po si Inday Bajang. And of course, Clara Tita in the house, yo. Bukas po ulit, magsama-sama po tayo together with Inday Bajang dito lamang sa nag-iisang programa para sa ating mga magsasaka sa agrikultura. Wala nang iba pa, ang AgriSenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Magandang hapon! Thank you so much! Laba, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet, ug Panamox Forte, ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag, ug Intenso Plus.